It's time for SPG. As in, Super Bacchanal Secret File. May narinig akong na mga ungol. Kaya hindi ako makatulog. Hi, DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Rico. At ito, ang aking SPG. As in, Super Bacchanal Secret File. Isa akong medrep na madalas mag-travel sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas para magbenta ng gamot. Hindi naman yung illegal drugs dahil baka matukhang tayo dyan. Nagbebenta ako ng regulated drugs para sa medical treatment purposes. Sa nature ng trabaho ko, normal na ang magpalipas ng gabi sa mga hotel, lodging house, o pension house para matulog. Hindi naman tayo maarte pagdating sa tulugan. Basta merong kama, sariling CR sa kwarto, at aircon, pahit na. Pwede nang ihiga at matulog. Kaya nga lang, kahit gaano pa kaganda ang amenities ng tinutuluyan mo, kapag tiyempong nalagay ka sa kwartong malapit-lapit sa mga mukhang nag-New Year, kahit hindi naman bagong taon, o kaya yung mga nagpuputukan pagsapit ng hating gabi, talagang hindi gaganda ang tulog mo. So, eto na nga. Isang gabi, nakapag-stay ako sa isang mumurahing pension house na kadalasang pinupuntahan ng mga gustong magparaos. Alam mo na, yung mga gusto ng short time. No offense naman sa mga staff at management ng hotel. Dahil accommodating naman sila. Nagbayad ako para sa isang single room. Binigyan ako ng susi. Pumasok ako sa kwarto. Inayos ko yung mga gamit ko. Nag-shower para presko. Nagbihis, humiga, at pumikit. Tapos, ang seremonya. DJ Rocky, akala ko okay na. Maya-maya lang, para na akong napadpad sa gitna ng isang gubat. Kasi dinig na dinig ng dalawang tenga ko ang isang tila baboy ramo na umuungol ng Hindi ko lang pinansin kasi nga baka guni-guni ko lang. Pagkatapos, nagulat na ako kasi para na akong nakakarinig ng unggoy na sumisigaw ng Paulit-ulit. Ang sakit sa tenga. Walang hiya. Ano to?
Jungle Book? Kaya, sinubukan ko ulit matulog. Ipinikit ko ng mariin ang aking mga mata. Pero hindi na ako nakatiis nang marinig ko ang mahabang ungol ng tila pusa na galit sa kapwa niya pusa. Sigaw ng pusa. Nya! Yeah! Yeah! Parang binabalatan ng buhay, ha? Wala na. Nakapagmura na ako sa galit na naistorbo ang tulog ko. Ang ingay-ingay na talaga ng mga tao o hayop o hinayupak sa kabilang kwarto. Ang ginawa ko na lang, nagbihis ako. At inisip ko, susugurin ko sila. Nung palabas na ako ng kwarto, may humabol akong narinig na parang ungol ng aso galing pa rin sa kabilang kwarto. Ang sabi, "Oh! Oh! Oh!" Sumigaw na ako. "Hoy! Tumahimik kayo!" Sa galit ko, lumabas ako at kinatok ko yung pinto sa kabilang kwarto. Nilakasan ko yung katok. Sigaw ko, "Buksan niyo tong pinto! Buksan niyo tong pinto! Nakakaistorbo kayo!" Pero hindi nila ako agad pinagbuksan. Natahimik yung mga maiingay. Pero hindi pa rin ako tumigil. Kumatok pa rin ako. Habang sumisigaw ng, "Hindi ba kayo nahihiya? May mga katabi kayong kwarto, ang lakas sa mga ungol nyo, dinig na dinig, kaya itigil nyo na yan." Ay, maya-maya pa ng onte, ay binuksan ng isang batang lalaki ang pinto doon sa maingay na kwarto. Hinarap ako at nagsabing, "Sir, sorry po. Wala po kaming ginagawang masama. Nagre-recording lang po kami para sa science project presentation namin. Sorry po talaga." At bigla akong naawa doon sa bata dahil mukha namang hiyang-hiya siya. Pero nasermonan ko pa rin siya ng kaunti. "Recording? Ba't dito? Kung magre-recording kayo, dun kayo sa recording studio, maghanap kayo. Nakakaistorbo kayo dito." Pagkatapos ay may lumapit na babae na nasa likod ng bata. Mukhang nakatatandang kapatid at nagsabing, "Sir, pasensya na po talaga. Wala talaga kaming mahanap na matinong lugar na po pwede kaming mag-record eh. Maingi po kasi sa amin. Dikit-dikit ang mga bahay. Mahirap po doon mag-record. Itong kapatid ko po, kailangan na po kaya niyang, kasi niyang masubmit yung project niya sa science. Tinutulungan ko lang po. Sorry po talaga sa istorbo." At sa huli, ay naintindihan ko naman yung magkapatid. Kaya hindi na lang ako ulit nagalit. Bumalik na lang ako sa kwarto at humiga ulit. Sana nga lang hindi umabot sa kanila ang malakas kong paghilig. DJ Rocky, buong akala ko talaga na naipit na ako sa bakbakan ng dalawang magkasintahang umuungol. Hindi naman pala. Natulog na lang ako ulit. Pagkatapos ng mga ilang oras, ang narinig ko na ay ang malakas na ungol ng manok na nagsabing, "Tiktok! Tiktok!" Umaga na pala, DJ Rocky. Dire-diretso na palang tulog ko. At pagkagising ko, may nakita akong kapirasong papel sa sahig, malapit sa pinto ng aking kwarto. May nakasulat, "Sir, sorry po kagabi. Bawi na lang po kami sa inyo. Nag-iwan kami ng pizza para sa inyo sa may front desk. Thank you po sa pag-intindi." Abay, sana all may free breakfast. Sulit naman ang istorbo nila sa akin kagabi. Sulit naman. Kaya okay na yun. Goods na tayo. Kung sino man kayo na nag-recording doon, naiintindihan kayo ni Kuya Rico. Kaya ang lesson ko sa experience na ito, pag nasa hotel o kung saan pa mang tulugan, unawain ang mga nasa katabing kwarto. Lalo na kung may mga ginagawang project in life. Paminsan-minsan pwede ring sugurin pag hindi na talaga matiis. Pero wag agad manghusga. Salamat nga pala sa mga hayop na umungol ng gabing yun. Dahil sagot na nila ang almusal ko bilang kabayaran. Salamat sa pag-ungol
pagbabasa, DJ Rocky. Sana ay magandang tulog mo at ang mga kabisyo natin tuwing gabi. Alam ko yung iba dyan, ngatog muna bago tulog eh. Aminin niyo, pero goods tayong lahat. Okay lang yan. Dahil kung walang ngatog, hindi masarap ang tulog. Lalo na kung malamig ang panahon. Grrr. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Rico. At ito, ang aking SPG. As in, Super Pagner Secret 5.